And what's up mga ka-Brainy? Kamusta kayong lahat? It is another great day today. Welcome back to our channel. Pero kung bago ka lang sa channel ko ay gumagawa po ako ng mga videos na may kinalaman sa mundo ng aviation at sa pagiging isang aircraft mechanic. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel ko, please don't forget to subscribe. I-click mo na rin po ang notification bell para updated ka lagi sa ating mga bagong upload na videos and vlogs. And welcome po sa ating mga bagong ka-Brainy, sa ating mga bagong subscribers, mga sirs and ma'am. Maraming salamat po. Sana po ay patuloy po kayong manood sa ating mga videos. Marami po tayong mga videos. Meron po tayong playlist para sa mga estudyante, para sa mga newly graduate, sa mga license at nagtatrabaho na rin po bilang isang aircraft mechanic. So, for today's vlog mga ka-Brainy, ang pag-uusapan naman natin ay tungkol sa tinatawag nating wage slavery or wage slave po. Masasabi nga ba natin ng trabaho or sahod ng isang aircraft mechanic dito sa Pilipinas ay maituturing natin bilang isang wage slavery, ika nga. So, bago tayo magsimula, and gusto ko rin syempre na hindi ito maging negative impact po sa ating mga nanonood, sa ating mga ka-Brainy. Again, this is just to give you awareness po dahil marami akong mga nababasa sa mga Facebook page, sa mga post, even sa mga balita minsan, na kung saan meron nga pong cases ng wage slavery, ika nga. And even, ganoon na rin po sa mga pakikipag-usap ko syempre sa mga kakilala ko, mga tropa kong aircraft mechanic. Bago ang lahat, define muna natin kung ano ba yung wage slave or slavery. So sabi ni Google, wage slavery describes a person's dependence on wages or salary for their livelihood. So ibig sabihin po niyan, literal na nakadepende lang yung isang empleyado, yung isang manggagawa dun sa sinasahod niya. So, kumbaga, yung lahat ng sinasahod niya napupunta sa gastusin sa pang-araw-araw, kung meron pa mga ibang expenses, kasama na siguro dyan yung utang. So, kumbaga, at the end of the, sabihin na lang nating cut-off or at the end of the month, nauubos na rin yung sahod kasi marami na siyang pinuntahan, marami na siyang pinaglaanan. Kumbaga, kung meron man siguro naiipon pero konti lang, not enough para siguro magpundar ng negosyo, not enough para masabi talaga natin na merong financial stability. So, sa palagay po ninyo, ano ba yung mga reason kung bakit nagkakaroon or masasabi nating merong wage slavery yung career po ng isang aircraft mechanic? So, ito tandaan po natin mga ka-Brainy na ang dami pong factors na dapat natin i-consider and marami pong mga kumbaga, pinagdaanan yung isang graduate ng aircraft mechanic. So, una po dyan, syempre, mahal po yung tuition sa pag-aaral. Pangalawa, magastos po at masyadong pahirapan, ika nga, yung mga trainings. Meron man po mga libre na trainings, pero pahirapan sa paghanap. Number 3, yung standards naman po na sinusunod natin ay halos kapareho lang din. Yung mga regulations po ay kapareho lang dito sa Pilipinas at maging sa abroad. Pang-apat, yung mga parts, components ng eroplano po, na hinahawakan natin, nire-repair natin, inaayos natin ay masyadong mahal po, very expensive. Even po yung mga tools na ginagamit natin, masyadong mamahalan din po. And lastly, of course, the very important, kumbaga, task or important job na meron tayo bilang isang aircraft mechanic is tayo po yung nagiging reason para, or pangunahing dahilan para mapanatili natin yung airworthiness, ika nga, ng eroplano. So, despite all these reasons, malaking katanungan para sa ating mga aircraft mechanic, especially po dun sa mga nasa field, kung bakit ang liit po ng sahod ng mga aircraft mechanic. Not unless, syempre, nandun ka na talaga sa mataas na posisyon, nasa managerial position ka na, doon mo palang mararamdaman yung laki ng sahod. Pero kung nasa entry level ka, MEC-C, minsan nasa MEC-B, talagang maliit po yung sahod. Kumpara, syempre, sa offer na meron sa ibang bansa. So, ano-ano nga ba yung mga dahilan, ano-ano nga ba yung mga factors na pwede nating maisip kung bakit ganito po kababa yung pasahod sa mga aircraft mechanics. So ako po, in my personal opinion, sa palagay ko, pwede nating tanungin, nasa government regulations po ba yan? Maaari nga bang kailangan ng ayusin ng gobyerno yung patakaran niya sa pagpapasahod, especially po sa mga aviation na manggagawa natin, mga manggagawa o empleyado po na nasa aviation industry. Knowing, syempre, na ang laki po ng contribution na naibibigay syempre ng ating aviation industry sa economy dahil yan po ang nagiging paraan para makapag-import and export po tayo lalo higit ng mga product. Alam mo, malaking tanong dyan, nasa private companies ba yung desisyon? So, although govern tayo syempre ng government rules and regulations, pero meron din pong say yung mga private companies. Kasi kung gusto talaga nila magpasahod ng malaki, pwede naman nalang i-propose yan syempre sa government or kung kanino man.
Pangatlo na naisip ko, maaari bang nasa individual na aircraft mechanic talaga ang problema or pagkukulang? Maaari bang malaki naman magpasahod yung company pero siguro kulang lang sa training yung mekaniko, kulang lang siguro sa kumbaga sabihin na natin pagtatrabaho talaga ng maayos. Pero from what I have experienced po, halos lahat ng nakasabayan ko sa pagtatrabaho, halos lahat ng kakilala ko, even yung mga naging estudyante ko dati, masasabi ko namang masipag talaga. Kumbaga, professional magtrabaho, sumusunod sa standards, pero ganun pa man, despite ng lahat ng ginagawang efforts, sadyang mababa talaga yung sahod na nakukuha. And I think, ito talaga yung pinakadahilan. In my personal opinion, kasi yung, syempre, ang company pinagtatrabahuhan natin ay negosyo. It's all about business for everyone. So, maaaring nako-compromise yung sahod na dapat ibigay sa mga mekaniko. Kumbaga, syempre, hindi pwedeng puro palabas ng pera. Dapat pakabig din. Dapat merong kinikita yung company. So, I think hindi talaga natin malalaman yung punot dulo ng problema kung bakit masasabi natin na merong wage slavery, ika nga, sa trabaho po ng isang aircraft mechanic. Kasi lahat naman po tayo, kaya tayo naghahanap ng magandang trabaho, kaya tayo nag-aral ng mabuti before para syempre at the end of the day, meron tayong magandang future. Pero minsan, hindi natin maiwasan at nakakalungkot isipin, kaya nga din maraming mga mekaniko na after couple of years na experience ay nag-decide na lang na magkaroon ng sariling business o kaya mag-iba ng linya, magtrabaho ng iba na kung saan ay mas nababayaran yung efforts nila, yung performance nila ng mas malaki, doble, triple, or hindi kaya, yung karamihan sa mga aircraft mechanic natin, lalo kapag well-trained, well-experienced, ay napipilit ang mga ibang bansa, mag-sacrifice na pumunta sa ibang bansa, iwanan yung family para syempre sa mas magandang sahod. So, for me po, I think masasabi natin na in some ways, merong wage slavery sa career po or trabaho ng isang aircraft mechanic. In some part naman, maaring kailangan din nating balikan syempre yung credentials, yung kakayanan na meron tayo or maaring because of yun nga, company's policy. Gaya ng sinabi ko sa mga nakaraang video ko, yung politika, ika nga sa loob ng company ay hindi talaga naiiwasan, lalo dito sa Pilipinas. Kaya naman naapektuhan pati yung mga empleyado na masipag, yung mga empleyado na talagang nagtatrabaho ng maayos, yung mga empleyado na talagang binubuhos yung lahat, oras, walang angas sa trabaho, pero at the end of the day, ayun, kulang pa rin. So anyways, ito naman ay based lang din sa aking opinion and I'm sure na meron din kayong masasabi at meron din kayong ma-share tungkol po dito. So, wag po tayong mahiyang mag-comment. I-share nyo po yung idea ninyo, i-share nyo po yung opinion ninyo patungkol dito. And maaaring meron po kayong maibigay na mga tips para po sa ating mga newly graduate, sa ating mga fresh graduate, o sa mga magsisimula pa lang po na magtrabaho bilang isang aircraft mechanic. Ano ba yung mga dapat nilang gawin? Ano ba yung mga dapat nilang i-consider? Ano ba yung mga dapat nilang isaalang-alang, ika nga? And ano ba yung magiging guide nila para kumbaga hindi sila magkaroon ng negative thinking patungkol po sa trabaho ng isang aircraft mechanic. Alright, so yun po mga ka-Brainy. Again, maraming salamat po sa walang sawang suporta po at panonood ng ating mga videos. Thank you very much po. I hope na meron po tayong natutunan kahit papaano sa ating pinag-usapan ngayon. So again mga ka-Brainy, mga sirs and ma'am, please follow me po sa ating Facebook page, the same name, Ka-Brainy TV. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa ating channel, please subscribe po and click the notification bell para updated po tayo lagi sa ating mga bagong upload na videos and vlogs. So again, thank you very much po. Let's all keep safe and let's continue praying for everyone's safety. God bless us all and bye for now.